Tingnan ko dyan. Isa ka dyan. Yabaw! Naglag naman siya. Salita! Nagkatuwa ka na eh. Sige, naglag. Apa na susaw? Adakon! Sige, James. Hi guys! Welcome back sa aming YouTube channel. For today's vlog is ako naman ang magpaprank. Ang prank natin ngayon is calling my boyfriend another man's name. So kung bago pa lang kayo sa aming YouTube account, mag-subscribe na kayo and click the notification bell para ma-update kayo sa lahat na aming i-upload na video. Sa mga napadpad man, welcome na welcome kayo sa aming YouTube channel. Happy 10K pala sa atin no guys. So, sa mga gusto ng giveaway, mag-comment lang kayo sa baba at pipili kami ni Kian kung sino ibigyan namin ng giveaway. Bago ang lahat, mag-shoutout muna tayo. Shoutout kay Vincent Pacol, kay John Clifford Balinggi, kay Cedric Banera, Bing Tipon, Raymark Noble, Jenny Rose Sidera, Joshua Natividad, Rain Alido, Mary Glades Duya, Ian Dre, Shamel Destor, Cloud9 Official Hyper, Jerian Ignay, Samuel Balit, Batang Musukero, Christian Valiente, Jerica May De Leon, Christine Joyce Salvador, Giovanni Villamor, Angel Mistiola, Rian Badwa, Hel Harry, Stephen J. Madamba, Stephen Martin, Nathaniel Cardenas, Aljeric Jacinto, Sandra Argueza, Pinky Chan, Randy Corpus, Oliver Ladra, Rica Franca, Mary Ann Busa, Jeffrey Caluya, Jamaica Acosta, Johnson Baco, Germa Batara, Willie Nota, Jan Carmunos. So ayan, na-set up na natin yung cam. Hintayin na lang natin siya dito. Ginagawa mo. Tigdigusan ba eh? Ay, umanang ay, magdigusan. Tsako na. Umanang ako. Tsako na. Magdigusan. Tsako, yung mga nakatibago. Budutan na nga, dahil. Budutan ako muna yung shock mo na. Ay, shock malabi talaga. Pudutin lang. Ginagawa mo. Budutan na ako dahil. Be, shock pa lang. Nag-bite ka din, house. Katagsik ko. Anyawat din. Wala ka na. Ikaw, gala ka din ako mo. Dati gaya mo na eh, parbaw dari dyan lupa. Siya, mo na, walang kaming ka. Lakon. Shakot lang ako. So, na-set up ko na yung cam nasa taas siya. Tatawagin na natin siya. Ginagawa mo. So, let's go. Be! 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 Oo. Dito na yaman? Wait lang. Bayan, dude. Yan, nakabi mo tayo. Aday? Ha? Aday? Wait, plaster pa mga tayo. Pasa na! Ang ato! Di ba isa? Naman. Yung may isa nga. Di ba isa? Tuwalya. Dudod talaga ni James. Dudod talaga ni James. Dudod talaga ni James. Na? James ka? James nga! James ka rin mag Nga James. Hindi, yung mo, baby. Nga James. James ka, di Dagdag ka. Nagkapit dagdakil. Kian nga, di Kian. Nakadagdakil tila bahay ko. Kanya nga James. Kian. Kian ko na. Dumble. Nga nga James. Walang talking. Katawatak mo na eh. Hindi. Nga James. Nga James. Break ko lang kanan. Ya, ada yung magbala
James? Oh, Yung ba? Nagduldog ka talaga, anak lang. dulto? Nakadadakat kita ng takot na napayag ko. Tambal, nakadadakat. Nagdinurot pa. Okay nga. Yan na James, sulat ka sa plitak sumsubong na eh. Anday, magbuha ka, James. Yan na James, sulat ka. Anday. Sino ni James? Anday, James. Anday, James. Sino ni James, sulat na. Sino ka, James? Okay nga, ito nga. Sino ni James ah? Sino? Sino ni James? Sino ni James? Okay lang. Anday, James. Sa plitak pa. Pada semua Sino terasa. ni James? Anday, James. Sino ni James, sulat na. Pay, nyakan aja. Sino ada? Tapi kau mana bagai kung sino James? Abay, sino kasi sa amin na mo dahil? Kawan. Kian Tambal. James. Kian James? Abay, sino ni James, sulat na eh. Apa nama? Sino ni James? Sino ni James? Nama ko Sino na. ni James? Bas. Bukan kasi. Agdura ka man. Sino ni James? Sino ni James? Sino nga dahil? Agkasta ka man din ako. Sino Agdura nga ka dahil? man. Sino ni James? Sino nga dahil? Hello, baby. Sino ni James? Sino ka, James? Sino namon? Apa? Sino ni James? Sulak ka. Apa sasahin ka? Sino ni James? Sino ni James? Wala sa bahay pagdingding nga ga. Dahil sa mga dahil. Yan mo na. Sino namon na. Nagkakag ka na. Apa yung magkakala? Iba ka sa bahay pagdingding mo. Sa bahay. Kaya na. Nagkakag naman sino. Salita. Nagkakatuwa ka na eh. Pagdultog ka. Sino nga ka? Sino ni James? Sabi ko, Jesus ako. Nagkakag. Pada susaw? Adakon. Sino ni James? Takkan nga. Sino ni James? Naka. Nama ko niya. Sino ni James? Sino ni James? Ginagawa mo. Sino ni James? Sino ni James? Sino si James nga? Dultog. Sino ni James? Oh, bakit lang? Sino ni James? Sino ni James? Ako na, Jay. Sino ni James? Ako ko lang. Pakinig na pa lang. Naik ka dyan. Tumala ka. Sino na ito na? Tumala ka na. Hindi gusto ko. Hindi ako si James. Sino ni James ka? Sino na? James ka na, James. Hello, baby. Sino na, Jai? Baby ko na. Sino na, James? Wala ka. Hindi na pagbara ka, James. Okay na mo. Ikaw sa tama-tama. Katakot tama-tama. Ikaw naman. Sino ni James? Wala ka. Aday, James. Okay na. Sakit lang mo na eh. Naman? Mga bobo! Pasma. Sino na, Jai? Ayan mo. Sino na, Dala ka na, babe. Babe. Sino na tayo? Sumpatang pa. Aman! Awan. Okay na. Hindi. Ito, ganito. Nagkagkag na mga Ito na. na. Ano mo pwede? Tama ka na eh. Lang. Ginagawa mo. Sino ka, Jai? Sino ka, Jai? Awan, baby. Diyan ko na. Sino ka, Jai? Diyan ko na. Nagsasalak na. Nagbrabang na. Nagdambol ka na. Brapa. Sino ka, James? Ay, napakita mo sa camera. Ito yung madambol. Kinaman niya to. Ay, tata. Dulto. Sino yung Jai? Sino ka? Ay, please. Sino ka, Jai? Aday, suso. Sino ka, Jai? Prank magmamay. Ay, ito pakikibilong tayo. Sabi, biro ko na. Ay, tata. Ay, tata. Okay na. Dambol na. Ano siya? Sino yung James? Tukulok ko na. Awan, Jay. Sino ka, James? Awan ko ko. Ha? Awan. Okay na. Ay na. Jay. Ay na. Ano ba? Nay, okay na. Si Salsal, ikibay salpong ko na sa mo. Hindi na. Kadugo yan. Okay na. Kian, saling. Yes, Ginagawa mo. sinasaling. Sinasaling.